gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo para tuna o ipigo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:33 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Mga ka-K5, ululupod naman kita nga mag-pinulaw-pulaw sa siring kagabihon, mga ka-K5, from 9:30 p.m. tubtob alas 12 sang kagahon. Diri sa aton nga programa K5 Night Watch. Temporaryo nga talos kay ka-K5 June Aluhado Kapulot. Ako raman ang inyo makaupod subong nga gabi. Ka-K5 Kim Montaño Kaluyo. Kamusta na ang mga ka-K5 naton nga nagahulat sang chismis? Sa mga taga-Banwadra sang San Miguel, hello, good evening. Kamusta ka mo dra mga ka-K5? Mga ka-K5, mabatian kita dra halin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito sa Lilisuan sang inyo nga mga radyo. Dira sa First District of Iloilo, via K3 News FM Yagaw. Maayad-ayad yan nga gabi dira kay K5 Kuya AJ. Sa mga neighboring municipalities, dira sa mga taga-Tigbawan, Tubungan, Gimbang, sa mga taga San Joaquin, sa mga taga, ano pagid nga ba, Nuadra? Sa mga taga Igbaras, maayad-ayad gid nga gabi sa inyo tanan. And of course, mga ka-K5, sa aton siri nga mga solid listeners, dira sa Segundo Distrito, nagapamati via K3 News FM Leganes, dira sa kay Kuya George, sa mga Army friends naton, sa mga taga Philippine National Police, dira man sa mga listeners naton from Bureau of Fire Protection, sa mga friends naton taga BFP, taga Philippine Coast Guard, kag iban pagidera.